Ay, kinain yung Tagalog. Ano? Yo, what's up mga ka-exotic? So, yan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Andito yung yung channel natin, Exotic Weber. Ayun, maraming salamat, Tatay Mendo. Maraming salamat po. Ayun mga kagamba, tayo muli nagbabalik sa ating YouTube channel. Kung hindi ka pa subscriber, pa-subscribe ng ating YouTube channel at pindutin na rin yung bating-ting niya dyan para updated ka sa lahat ng mga in-upload kong video. Ayan, so may palaban tayo mga kagamba. Mga itong pinaglaban-laban natin ngayon. So bago yan, yung mga gagamba natin, mga kagamba, hindi pa ganun ka dami ang supply. So medyo mataas pa rin kuha natin doon sa bukid. Hindi natin alam sa mga susunod na araw, baka buwan, baka bumaba na rin siguro ang presyo nito. Sa mga gustong mag-order dyan, PM lang kayo, may wholesale tayo, parting tayo sa mga susunod na araw. Yan, yung iba dyan na panay ampos nila, may gagamba sila, yung mayroon akong nakita dyan na medyo nalugi na yata siya, hindi siya binayaran ng mga kumuha sa kanya. Yan ang mahirap dyan mga gagamba, sawa na ako sa ganyan. Tapos pag magbigay sila mababang presyo, walang kinikita. Kung tayo nga hindi tayo makabagsak ng presyo kasi itinatama natin mga gagamba doon sa presyo yung yung expenses at saka yung kunti ng dumarating, at siyempre mataas din kuha natin sa bukid. Walang kasing iilaw pagka pag hindi ka magtataas. Yan, maglaban tayo, pero bago tayo maglalaban mga gamba, magsa-shout out muna tayo. Shout out kay Michael Gio Arsigal, yan, kay Arlan Urbano ng Taiwan, yan, nagpapa-shoutout lagi. Si Dilby TV, shoutout sa'yo. Si Kevin Austria, si Tokwa Channel, yan. Si Beta Keeper, shoutout sa inyo. Si Merlin Perez ng Mindoro, taga-Occidental Mindoro daw sa Occidental ba Oriental. Si Ibok Official, yan. Si Rancy TV, yan. Si Jisan Adlawan, yan. Si Gagambal TV, shoutout sa'yo. Si Kasakmal TV, yan, shoutout sa'yo. Kay Ray Victor Leonsem, yan. Kay Liam Calara, yan, shoutout sa'yo. Kay Jason Lagumes, laging nagko-comment sa atin yan, nasa Malaysia pa yan. Si Happy Man Forever, yan, lagi nating iuhulihan para kanya lahat ng latak pagka nagsasapak tayo. Yan, so panoorin natin ito mga kagamba. Ito masbate, ito nag-iisang masbate, yan. Ayan, tingnan natin ito Tagalog lang itong kalaban, maliit lang yung kalaban niya pero matapang itong Tagalog na to. Tingnan natin, pagharapin natin. May kaliitan yung Tagalog. Ay, kinain yung Tagalog. Naloko na. Ito lumalaban yung Tagalog, no? Nilamon niya.
Patay na kagad ng galo. Baik ang tagal, kumagalaw pa. Yun, lipit. So ayan, napanood ninyo. Maganda naman siguro sa tingin ko. So hanggang sa muli, maraming salamat. So mga sakmal, hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, supportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!